umaga. Ngayon ay Martes, Febrero 12, 2019. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng ating mga balita. Venezuela Opposition Leader Juan Guaido tinawag na crime against humanity ang ginagawang pagharang ng militar sa pagpasok ng humanitarian aid sa kanilang bansa. Venezuela Armed Forces sinimulan na ang military drills para palakasin ang defensive capacity sa harap ng nangyayaring political crisis sa kanilang bansa. Ikalawang government shutdown sa Estados Unidos posibleng maipatupad matapos magkaaberya na naman ang budget talks. Nagaganap na wildfires sa New Zealand posibleng abutin pa ng ilang linggo. State of emergency ipinatupad na sa mga apektadong lugar. Ako si Maricar Velasco, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita, binalaan ni Venezuela Opposition Leader Juan Guaido ang militar sa ginagawang pagharang sa pagpasok ng humanitarian sa kanilang bansa. Naantala ang pagpasok ng mga gamot at pagkain na ipinadala ng Estados Unidos para sa mga mamamayan ng Venezuela matapos harangan ng militar ang border sa Cucuta, Colombia. Tinawag ni Guaido na isang crime against humanity ang hakbang na ito ng militar. Binarahan ng Venezuelan military ng container trucks ang tulay na nag-uugnay sa Venezuela at Colombia. Kaugnay nito, nagsagawa ng kilos protesta ang mga doktor sa Venezuela para hilingin na payagan na ang pagpasok ng humanitarian aid. Inakusahan din ng mga ito si Venezuelan President Nicolas Maduro ng pagiging genocidal sa ginagawang pagharang sa pagpasok ng humanitarian aid sa kanilang bansa. La ayuda humanitaria no es un nombre. Tiene rostro, tiene familias, tiene nombres a la cual estamos abocados a que entre. Y yo entiendo que quieran bloquear este elemento porque los hace los victimarios. Estamos hablando muy clara y determinadamente y dando una orden a las Fuerzas Armadas que permitan el ingreso de la ayuda humanitaria para poder salvar vidas en Venezuela. Depende de ustedes no seguir haciendo el ridículo, como lo ordena Miraflores, sino como siempre ha existido, el honor de las Fuerzas Armadas va a hacer valer el orgullo de uniforme que liberó naciones. Así que depende de ustedes. Sinimulan na ng Venezuelan military ang pagsasagawa ng military drills. Ang nasabing military exercises ay magtatagal hanggang Pebrero 15. Sinabi ni Venezuela President Nicolas Maduro na layunin ng nasabing military exercise na palakasin ang defensive capacity ng Venezuela. Somos un pueblo pacifista, pero que nadie se meta con nosotros, que no nos amenace Donald Trump, ¿no? Fuera Donald Trump de Venezuela, fuera sus amenazas. Aquí hay Fuerza Armada y aquí hay pueblo para defender el honor, la dignidad y el decoro de una patria que tiene más de 200 años luchando por su futuro. Muchas gracias. Vamos a hacer la inversión, vamos a continuar la inversión suficiente para que Venezuela tenga todo su sistema de defensa antiaérea y antimisilística. Miranda en el marco del inicio de la operación cívico. Naghain ng aplikasyon na ang mga abogado ni dating Malaysian former Prime Minister Najib Razak para ipagpaliban ang paglilitis sa kanyang kinakaharap na kasong katiwalian. Si Najib ay nahaharap sa kasong katiwalian na tinaguriang One Malaysia Development Berhad Scandal o 1MDB Scandal na naging dahilan din kaya natalo ang kanyang administrasyon sa nakalipas na eleksyon. Nakatakda sanang simulan ngayong araw ang pagdinig sa kaso ni Najib kaugnay ng umano'y pagnanakaw niya sa pondo mula sa Malaysian Sovereign Wealth Fund 1MDB. Bilyon-bilyong dolyar umano ang ninakaw ni Najib at ng kanyang mga crony mula sa nasabing pondo. Naharap sa 42 kaso kaugnay ng 1MDB scandal si Najib, subalit naninindigan ito na wala siyang ginawang katiwalian kaugnay ng nasabing iskandalo. Sa iba pang balita, hindi umano alam ng opisyal sa Riyadh kung nasaan ang mga labi ng napatay na Saudi dissident na si Jamal Khashoggi.
Ito ang sinabi ng isang high-ranking foreign affairs official ng Saudi Arabia. Magugunitang si Khashoggi ay pinatay sa loob mismo ng Saudi consulate sa Istanbul noong Oktubre 2, subalit hindi pa natatagpuan ang kanyang bangkay. Sinabi ni Saudi Minister of State for Foreign Affairs Adel Al-Jubeir na ang pagpatay ay kagagawan ng mga Saudi officials na umaksyon ng labas na sa kanilang scope of authority. Aniya, 11 opisyal ang sinampahan ng kaso kaugnay ng nangyaring pagpatay. Nanindigan naman ang opisyal na hindi nila alam ang kinaroroonan ng bangkay ni Khashoggi kaya humiling na ang kanilang public prosecutor ng tulong sa Turkey, subalit walaan niyang tugon dito ang Istanbul. Iginiti ni Jubeir na walang kinalaman sa pagpatay sa journalist ang Saudi Crown Prince at hindi aniya government-sanctioned operation ang insidente. Pagbabalik ang Eagle News International Filipino Edition. Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Subaybayan ang mas pinalakasang saganang mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Maraming magandang sandbar sa Pilipinas na dinarayo di lamang ng mga turista kundi mismong mga kababayan natin. Ang sandbar ay isang mahabang pumuon ng mga bato at buhangin na galing din sa dalampasigan. Nakapunsyon ito na pahalang sa dagat pero nakakonekta pa rin sa dalampasigan. Nabubuo ang sandbar dahil sa mga alon at current na gawa ng tubig dagat. At isa sa mga dinarayong sandbar ay matatagpuan sa Santa Cruz, Marinduque. Para sa mga kaganapan sa iba't ibang lalawigan, naging tumutok sa Aguila Provincia, Lunes hanggang Biyernes, alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali at alas 5:30 hanggang alas 6 ng gabi. Dito lamang sa Net 25. Sumama na rin si Democrat Amy Klobuchar sa mga nagnanais tumakbo sa 2020 White House race. Inanunsyo ni Klobuchar ang kanyang hangaring tumakbo sa U.S. presidential election sa harap ng kanyang mga supporters sa isang park sa Mississippi River. Sa kanyang talumpati, sinabi nito na pagod na sila sa mga ipinapatupad na shutdowns at showdowns at mga nagaganap na grandstanding. Sinabi ni Klobuchar na kapag nahalal siyang Pangulo, babalik siya sa International Climate Treaty sa unang araw pa lang ng kanyang termino. Ipapatupad din niya ang mas mahigpit na gun laws at magtatakda ng maayos na universal healthcare at hihikayatin ang mga American citizen na suportahan ang kanilang mga tropa, diplomats at intelligence officers. Posibleng maipatupad ang ikalawang government shutdown sa Estados Unidos matapos magkaaberya na naman ang budget talks. Ito ang ibinabala ng isang key Republican negotiator matapos na walang nabuong kasunduan sa isinagawang budget deliberations sa Senado. Ayon kay Richard Shelby, chairman ng Senate Appropriations Committee, nabalam na naman na ang budget deliberations at dahil sa issue ng immigration na posibleng nagdulot na naman ng government shutdown kapag walang nabuong kasunduan hanggang sa nakataktang deadline. Sinisi naman ni Shelby ang mga Democrats sa pagkabinbin ng budget.
Nagdeklara ng state of emergency ang mga state officials sa Washington dahil sa measles outbreak. Narito ang report ni EBC correspondent Frendel Fejeran mula sa Seattle, Washington. A few weeks ago, Washington State Governor Jay Inslee declared a state of emergency due to the measles outbreak. Now, the Washington State Health Department reports that this highly contagious disease continues to spread and urges people to receive vaccinations. I have not directly been affected by the measles outbreak, but I know clinics in my community have. The local urgent care down the road from me had to shut down because they had a measles case come through. Well, there's really two key benefits to vaccination. The first is that you become vaccinated, and that helps prevent the disease. It helps keep you from getting the disease, and if you do end up getting measles, regardless of vaccination status, it usually minimizes the symptoms. The second is the herd vaccination. You know, if you're not vaccinated or unable to get vaccinated, but everyone around you is, that offers some protection that you may not be exposed to the measles. Vaccination is that you protect yourself from different diseases, but also that there are people who are too young or too frail to get vaccination, and by being vaccinated you protect them as well, because then you don't become a carrier. I think a lot of the fear comes from different parents do a lot of research on their own. Don't just listen to hearsay or just making decisions based out of fear of the unknown. Find out. Get educated, get the knowledge, and then you'll feel more comfortable about this decision. As of this report, the number of confirmed cases is 50, nearly double the number from when Governor Inslee initially declared a state of emergency. 49 of the 50 cases come from Clark County. According to Clark County Public Health, out of those cases, 34 of those infected were ages 1 to 10 years old, and 13 cases were from ages 11 to 18. Health officials have warned that people infected with the disease had visited schools, churches, a dentist's office, a Costco store, an IKEA store, and the Portland airport. Governor Inslee tweeted, "Measles is a highly contagious disease that can be fatal in small children. Almost everyone who is not immune will get measles if they are exposed to the virus." Officials urge people to take precautions to help stop the spread of the disease. Measles can cause pneumonia, diarrhea, and even vision loss. It could even be fatal. Reporting to you from Washington State, I'm Frendel Fejeran. I am 1 with 25. Posibleng abutin pa ng ilang linggo ang nagaganap na wildfires sa New Zealand. Ayon sa mga otoridad, nasa 3,000 residente ang pinalikas mula sa kanilang mga tahanan sa bahagi ng South Island dahil sa paglaganap ng sunog. Umaabot na rin sa mahigit 2,300 hektarya ang kagubatan ang nilamon ng apoy. Sinabi ni Fire Chief John Sutton, bagamat gumanda na ang kondisyon dahil lumayo ang apoy sa mga kabahayan, pero namamalagian niyang unpredictable ang sunog kaya hindi pa nila maideklarang under control ito. Ayon naman kay Civil Defense Regional Chief Roger Ball, maaari nang bumalik sa kanilang mga tahanan ang mga residente sa bahagi ng Wakefield, subalit nasa ilalim pa rin ng state of emergency ang lugar. If we can get through today and we can get through tomorrow, it just opens up a few more windows for strategic thinking in the future. So, yeah, I don't want to smile too much, but I am feeling much better. Ang iba pang balita sa aming pagbabalik. Hong Kong, Japan, Brunei, Taiwan, kahit saan sa Asia, France, Germany o Italy, saan man sa Europa. Live mula sa DZEC Radyo Agila, narito na ang Gabay ng OFW International with Tita Lou Medina at Iko Refuerzo. Gabay ng OFW International. Ikinabang sa mga gawain ninyo. Agila Balita,
Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Nasa Beijing na ang mga U.S. negotiators para sa isa pang round ng trade talks bago ang March 1 deadline na itinakda ni U.S. President Donald Trump. Nagsasagawa muna ng preliminary discussions ng mga lower-level officials bago ang nakatakdang pakikipagpulong ni U.S. Trade Representative Robert Lighthizer at Treasury Secretary Steven Mnuchin sa mga Chinese officials sa darating na Huwebes at Biyernes. Una rito, sinuspende muna ng Washington ang planong pagtaas ng tariffs sa $200 bilyong na halaga ng Chinese imports sa 25% mula sa dating 10%. Ito ay para mabigyan ng pagkakataon ang mga negotiators na resolbahin na ang mga trade spat na nagdulot ng pangamba ng pagkakaroon ng global economic slowdown. Kaugnay nito, pangungunahan ni Deputy Trade Representative Jeffrey Jerish ang U.S. delegation sa preparatory meeting sa China. Naging mahina ang trading sa Asian market sa kabila ng nakatakdang pagsasagawa ng trade talks sa pagitan ng US at China. Nababahala pa rin umano ang Chinese market sa issue ng trade row at serye ng mababang global growth forecasts. Sinasabi ng mga analysts na ang pagpapatupad ng US ng karagdagang tariff sa Chinese products ay magpapahina sa global economy. Kaugnay nito, ang Hong Kong market ay naging flat ang trading kahapon, samantalang bumaba ng 0.1% ang Seoul, bumaba naman ng 0.4% ang stocks ng Sydney. Bahagyang tumaas naman ang trading sa Shanghai ng 0.2% pagkatapos ng week-long break. Nagpagalingan ng mga international skiers sa slope ng Pakistan. Umaasa naman na ang mga otoridad sa Pakistan na maipromote ang kanilang winter sport tourism. Ang nasabing bansa ay kilala sa mga highest peaks sa mundo. Panoorin natin ito. Pakistan has a lot of things to learn, but with every year it's getting better and better. So this year it's much better than it was 2 years ago. It's definitely certainly more off the beaten track for the regular holiday package type skiers. I think it's definitely more for the adventurer people who like an expedition, which I do very much. Nasubukan nyo na bang mangisda gamit lamang ang baskets at nylon nets? Panoorin natin kung paano ito ginagawa sa isinagawang annual fish catching event sa Cambodia. Panoorin natin ito.ពីដើមត្រីធំធំមកប៉ុណ្ណឹងឥឡូវនឹងត្រីអត់នេះត្រីប៉ុណ្ណឹងវាទូចទូចទេសូវមានត្រីទេរកអីណែទឹកវាភ្លៀងវាអត់សូវធំ
កន្លែងនេះសម្រាប់យើងកម្មវិធីពីបុរាណមករួចពីប្រមូលផលចូលរដូវខែ2ហ្នឹងគេយករដូវហ្នឹងគេយកមកសម្រាប់បងប្អូនចូលក្នុងបឹងហ្នឹង At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and I am one with 25. Susunod na ang Agila Balita.